Ayan guys, hello sa lahat. Nandito po ulit tayo para magturo kung paano mag-send ng pera sa PAYMAYA. Ay, nandito na tayo sa Gcash. Sa mismong Gcash natin. Then, punta tayo sa bank transfer. Ayan, bank transfer. Tapos, pindutin po natin itong view or sa baba sa may tatlong tuldo. Ngayon, hanapin naman po natin ang PAYMAYA. Type ang PAYMAYA. Ayan, lumabas na siya. Pindutin ang PAYMAYA. Ayan, nandito na po tayo ngayon. Ngayon, i-type natin kung ilan ang isi-send natin. May balance ako na 1,010 pesos. Ngayon, kasi may charge ko na 15 pesos, ang isi-send ko sa kabila sa PAYMAYA ko is 995 na lang. Ayan. Account name. Ayan. Number. Copy paste. Ayan. Then send money. Double check ang number before send. Ayan. Stop in. Confirm. Ayan na siya. Check natin kung ilan pa balance natin. Ayan, 0.89 na lang. Galing. Ngayon, punta tayo sa... Ayan, nandito na tayo sa PAYMAYA ko. Dati may balance ako 12 pesos. Ngayon, naging 1,007 na siya. Kasi, naka-receive siya ng 995. Ngayon, may ilo-load ako. Nag-aantay. Loadan muna natin siya. Yan, paano mag-load sa sa PAYMAYA through PAYMAYA. Nandito, glow. Ayan, 100. Mobile number. Copy paste. Hindi yun. Ayan, ito ang number niya. Then message tayo. Ayan. Then next. Tapos ng next, check ang number niya. Then slide pa kanan. Ayan, okay na siya. Save mo para pag magreklamo, may katibayan ka. Ganun lamang po kadali. Back to home.
picture na ba tayo? Wala pa. Kahapon pa lang yan. Ayan, dito lang po nagtatapos ang video ko. Sana po may natutunan kayo ulit sa akin. Ganon lamang po kadali. Ayan, thank you so much. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, comment down below, subscribe, and click na rin ang notification bell sa bandang ibaba. Thank you so much.